So, ayan ang Japanese Katsudong. Ayan, parang sa restaurant. So, yummy! Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, magluluto ako ng Japanese Katsudong. Yan. It's a Japanese recipe. Sa mga mahihilig kumain ng mga Japanese food, alam niyo kung ano yung Katsudong, talaga namang super sarap, super yummy. So, sa mga hindi pa marunong magluto at gumawa ng Japanese Katsudong, ito ay para sa inyo. Super dali lang siya. At super sarap. At saka gagamit ako ng brown rice kasi wala akong white rice eh. Pero kung gusto niyo white rice gamitin niyo, it's okay. Ngayon, ang pinaka-highlights natin ito, ang sweet soy sauce. Ayan. Kung may mga ibang brand, basta sweet soy sauce, ito ang mabibili niyo ito sa mga grocery store. Siguro naman kahit saan meron ka sa Pilipinas or everywhere in the world, meron sweet soy sauce. Yan ang pinaka-highlights niya. So, gagawa muna tayo ng pork breaded fillet first. So, let's get started, guys. And I'm gonna show you how to make Japanese Katsudong. Stay tuned. Keep on watching. So, kailangan natin ng pork, no bone. Ayan siya. Tinanggal ko yung bone niya. Kaya ayan siya. Ayan. Tapos, kailangan na i-dip natin siya sa flour, egg, and breadcrumb. So, kailangan natin ng salt and pepper para sa pork, and another 1 egg, and onion, and of course, the sweet soy sauce. So, ayan guys. This is not a sponsored video. So, kailangan mo natin siyang tatarin.
guys, ito na ang ating Japanese katsudong. This is super duper yummy. Promise. Ano siya? Pwede mo siyang gamitin sa sa udong or sa noodles instead na sa rice. Sarap niya, guys. So, gawa na kayo. Madali lang siya. Super dali lang. Basta yung sweet soy sauce lang makabili kayo ng sa supermarket. Yan. Yun ang pinaka-highlights niya. Yun ang nagpapalasa. Para hindi na kayo mag-mix-mix pa ng mixture ng sweet soy sauce. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Mwah, hugs to all. See you on my next video. Bye.